Lalo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras natin sa buong kapuluan, it's already 10:25 PM at kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, bago po natin basahin ang mga komento ng ating mga kabisyo na nagbigay ng kanilang mga kani-kanilang opinyon, nais ko muna pong bumate sa lahat po ng mga taga Paranaque. Nais ko po silang batiin dahil 28th cityhood anniversary po ng Paranaque this month. Kaya po mga kabisyo, abangan nyo rin po kami sa darating na Sabado sa Binibini at Ginoong Paranaque dahil parte po ang 90.7 Love Radio sa kanilang ginaganap na cityhood anniversary. Mga kabisyo, abangan nyo rin po kami on February 8, 3 PM sa May Sukat Building Parking Lot. Dahil magpapalaro po kami dyan at syempre maghahatid po kami sa inyo ng maraming papremyo. At syempre mga kabisyo, gusto ko rin pong palambatiin ang lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa may Guadalupe, Makati. Ating mga avid listener dyan, syempre sa 13 Martires, Cavite. Magandang gabi po sa inyo sa may mga taga Bacoor, San Pedro, Laguna. Sa lahat po ng taga Pampanga. At syempre ang ating mga kabisyo mula sa may Mandaluyong. At higit sa lahat sa mga taga Pasig na nakaabang daw sa atin ngayong araw na to. At hanggang alas 12:30 daw sila nakikinig sa atin. Wow! Until until na matapos natin yung yung programa, nakatutok kayo. Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok at pakikinig nyo po sa amin dito sa 90.7 Love Radio. Siyempre gusto ko rin batiin sila Charlie, Emmy, JR Legaspi, Jericho Ferrer, Tin Rivera, Jetro Ray Pamplona, Carl Padillo na nakatutok ngayon, Jane, magandang gabi sa'yo. At siyempre hello rin kala Monica, Alexander Darwin, at sa lahat po ng mga nakatutok pa sa atin. Also si Pau Zafi na nakatutok sa atin. Mga kabisyo, pakinggan na po na muna natin ngayong oras na to ang mga komento at opinyon ng ating mga kabisyo na nakapakinig ng kwento ng ating letter sender. Unahin natin si Gab. Happy Wednesday, DJ Rocky at DJ Jello. Relate po ko sa story ni SF Sander tonight. Naka-experience rin po ako ng pinagpalit dahil lang nag-focus ako sa kinabukasan ko. Anyway, para kay Secret File Sender, ang sakit lang na ginawa sa iya nung ex mo. Di man lang niya na-realize na ginagawa mong mag-focus sa career mo para sa inyong dalawa. Pero, don't worry. Kaya mong makamove on. Keep trying lang po. At praying din po ako sa inyo na itong bagong relationship mo will be better. Shoutout po DJ Jello.
at nakakamiss makinig ng Secret Files. Yan po ay binahagi ni Gab Pausing. Sign din po natin ng commentor ni Sir Bertoldazo. Good evening, Idol DJ Rocky at Titan Jello. Para sa ating letter sender ngayong gabi na to, nais ko lang pong sabihin na tanggapin mo na lang na pinagtagpo kayo pero di kayo tinadhana. I-focus mo na lang attention mo sa trabaho at sa bago mong nililigawan. Gawin mo na lang ang lahat para di na maulit yung nangyari sa inyo ni X. At shoutout sa Team Bulacan Overdrive lalo na kay Chip Arwin, General at Dodger Estorgo. Maraming salamat. Para sa huling komento at opinyon na babasahin natin ngayong gabi na to. Ito po'y hatid ni Rosel. Norman, buti na lang na hindi na kayo ni Martha sa forever. Good thing na nalaman mo na totoong pagkatao niya. To be honest, ginto na nga yung naging buhay niya kasama ka pero bigla niya itong binitawan. At mas pinili niya ang bato. Sa madaling salita, sa lalaking walang future sa buhay ang ipinagpalit sa'yo. Kaya diretso lang, maging matibay ka lang, at panalangin ko lang sa'yo, maging matagumpay ang panibagong relasyon na pinasok mo. Mga kabisyo, maraming salamat sa lahat po ng mga nagbigay ng kanilang mga opinyon. Napakinggan po natin ngayon ang inyong mga saloobin sa napakinggan ninyong kwento sa ating programang Secret Files. Para sa akin mga kabisyo, tama yung sinabi ng ating mga kabisyo na nagbigay ng kanilang saloobin. Na may darating talagang tao sa buhay natin na pinagtagpo kayo pero hindi kayo tinadhana. Na may tao tayo makikilalang mamahalin natin, iingatan natin, pero hindi naman kayo nakatakda hanggang dulo. May mga dahilan kung bakit hindi tayo nagtatagal sa karelasyon natin na akala natin siya na hanggang dulo. Ibig sabihin lang mga kabisyo na may tamang tao pa na parating sa buhay mo. At kung bakit mo siya nakilala kabisyo? Upang may matutunan ka at mas mag-grow ka sa iyong buhay. Ako kabisyo, naniniwala ako na kapag may taong nawala sa buhay natin, ibig sabihin, may ipapalit na mas better. Kaya mga kabisyo, kung meron po kayo mga kwento na gustong ibahagi at ipadala po dito sa ating programa na Secret Files, mari po kayo magpadala sa aming Gmail account na raketera@gmail.com. Kaya mga kabisyo, sa aking pagbabalik, papakinggan nyo na po ang mga kwento ng ating caller sa ating programang Top Secret. Maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Mga kabisyo, kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.